Hi guys! Ngayong araw na to, gagawa tayo ng Korean-inspired whole chicken soup. Tara, umpisahan na natin. At syempre, gagamit tayo ng 1 whole dressed chicken. So, lilinisin lang natin to. So, sa ating pot, maglalagay tayo ng mga 1/3 cup ng bigas. Yan, so, hugasan muna natin. Pagkatapos ilalagay natin dyan itong 1 whole chicken, dagdag na rin natin itong lemongrass o yung tanglad. Tapos itong mga thumb size ng ginger or luya. At syempre, isisiso natin siya ng soy sauce na mga 1 tablespoon, tsaka salt and pepper. So pakukuluan natin to ng mga around 45 minutes to an hour or hanggang sa lumambot na yung chicken. So ayan, so eto na yung ating Korean-inspired whole chicken soup. Perfect na perfect to pag maulan yung panahon at para sa buong pamilya. Again, don't forget to like and share this video and comment kung anong masasabi ninyo sa ating recipe for today. And of course, don't forget to like and follow our page. And kung gusto ninyong manood ng marami pang cooking videos, you can also subscribe to our YouTube channel. And sa mga written recipes naman namin, pwede kayong pumunta sa aming website sa www.delishph.com. Again, maraming salamat sa pagsama sa akin today and see you on the next video! Bye guys! Massflex cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.